Reyes! Welcome back to my channel. Ayan na guys, dumating na yung package namin. Ito yung package namin. Galing siya ng Milan, Italy. 10 days lang siya guys. Cargo siya. Air cargo siya. 10 days. Ang galing nga saktong-sakto. Today is April 1, 2019. So, pang 10 days niya to. So, sakto lang yung araw na dating ng box. And, ang galing. Ang galing-galing. Sabay talaga siya. So, eto, o-open ko na siya. Papakita ko sa inyo na nabanggit ko ata sa recently vlog ko na yung ipapakita ko sa inyo is yung sa amin lang. So, yung mga na-order, hindi ko na ipapakita sa inyo. And may mga laman tong chocolate. And yun, mga shoes na kasi nung March 29 birthday ng partner ko. So, tinanong ko siya kung gusto niya ng Christian Louboutin. I don't know, hindi ko siya alam kung paano siya i-pronounce. Pero, tinanong ko siya kung gusto niya yun, guys. Ang sabi niya sa akin is, may gusto daw siya kung gusto. May gusto daw siya. Ang gusto daw niya is LV. Papakita ko na lang sa inyo kung ano yung LV na yun. So, ayan na guys, buksan na natin. Mag-unboxing na tayo ngayon. Dami kong alam. Ayan, unboxing natin siya. April 1 ko din siya in-unboxing guys ha. Ngayon din, try natin ma-edit mamaya. Edit natin siya mamaya. Wait. Yan. Eto, bubuksan na natin siya. I-unboxing na natin siya. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga chocolate at ano yung mga kinabibili natin doon. Yan. Kung nagtataka kayo, meron ding Hermes and Gucci dito guys. I-share ko din sa inyo, papakita ko din sa inyo kung ano to. Pero hindi to kasama ng dumating na box. Mas nauna dumating tong dalawa. So, ayan. Sabi ng pinsan ko, dahan-dahan kasi daw, may mga babasagin daw dito, baka mabasag. Kaya, dahan-dahan natin. Shit. Number 1. Yung LP na paper bag. And Dior na paper bag. I-share ko sa inyo kung ano to. And, wow, naipit na yung mga tinapay. Bravo. Yan. Krusan. Ito yung krusan guys na tinapay. Mas ano to, less sugar to. Hindi siya matamis. Wala siyang palaman or, yan. Ito yung krusan. So, walang flavor to guys. And number 2, this one. This one is crema. Crema flavor siya. Krusan din siya. Ayan. Crema din. Crema flavor din. Pati yung crema flavor. Wow! Crema din to guys. Ito pala chocolate flavor. Krusan chocolate. This one. Ito chocolate din. Krusan. Krusan chocolate din. Masarap kasi ang krusan si Italy guys. So, nung last year kasi nag-Milan, Italy kami. Masarap yung tinapay nila na krusan doon. Natikman namin. Lalo na pag kinagat mo, kinain mo yung krusan nila, mainit, tapos nagme-melt yung chocolate. Yung chocolate nila. And, meron tayong haribo. Haribo, hindi ko alam kung anong tawag dito guys ha. Candy daw to kasi, sabi ng pinsan ko. So, never ko pa siya na-try. And this one. Ilang pieces ba to? 1, 2, 3, 4, 5. 5 pieces lang ata to guys. Yan. And meron din tayong gelatin. Strawberry flavor naman to. Ito yung gelatin na tinatawag. Ang alam ko kasi parang Italy brand talaga to. Pero best ano talaga sa kanila. Mas hinahanap-hanap ng mga tao to. Tapos yung mga taga-probinsya sa amin sa Batangas. Ano guys, mahilig sila magdala ng mga ganitong candy. Karamihan kasi sa amin sa Batangas, karamihan ng mga taga dun sa amin nag-a-abroad, nag-i-Italy talaga. So, ayan. Ito ay puro strawberry flavor. Ayan. Tabi na natin siya. Ang daming candy. And this one is chocolate flavor. Ayan. Pero mas bet ko yung yung milk flavor. Mas maganda yung milk flavor. Mas masarap yung milk flavor. Sorry. Ang daming chocolate flavor. Yan. Sabi natin. Yan. Wow, ang daming chocolate flavor guys.
Inaano ko lang, iniisa-isa para makita nyo. Yan. Ito yung chocolate flavor ng gelatin. Hindi ko alam kung gelatin o gelatine. Pero hindi ko alam kung paano i-pronounce eh. Ikaw, alam mo kung paano i-pronounce? Hindi rin. Yan. Yung chocolate guys. And this one, ito yung milk na sinasabi ko sa inyo masarap. Ito yung gusto ko. Masarap to. Kahit yung mga pamangkin ko, yung mga pinsan ko, mas bet nila to. Kasi yung mga pinsan ko pag umuwi ng Pilipinas, marami silang dala nito. Ayan. Ano ba ba? Ang daming candy. Parang ano tayo nito. Puro candy. Puro milk flavor. 20 pesos ata itong milk flavor nito. Tapos, ang dami rin ng strawberry at chocolate. Ayan. Hanapin muna tayo dito. And, meron chocolate! This one! Kinder Joy. Ang sarap-sarap nito, guys! May isang bata dito gusto ng Kinder Joy. Yan. Kinder Joy ba tamang pronounce dito? Yung bilog ata yung Kinder Joy. May isang bata gusto nito. Ayan guys, ito yun. Ito naman Kinder Maxi. Max ba to? Yan. Masig. Wow, ang dami naman chocolate. And, ang lalambot na. Ala. Lumambot siya. Kinder Bones to. Lagay agad natin sa rep kasi lumambot na siya guys. Kinder Bones. Yan. Bilog na chocolate, guys. Ayan. Yung isang bata dito nakatingin na siya habang nagbablog ako dahil favorite niya yung mga Kinder chocolate. Ay, nako. Yan. Ito. Uy, may Kinder. Ito talaga yung pinaka-favorite niya sa lahat. Ito yung egg. Kinder egg. Sorpresa. Yan. Kaso Barbie. Siguro puro Barbie naman ito. Nalaruan sa loob. Oh my God! Ang dami! Guys. Ang dami, guys. Sobrang kinikilig yung isang bata dito. Yung nasa likod ng camera ko, sobrang kinikilig siya kasi gusto niya ng chocolates. Ayan. And, ito naman yung Kinder Bueno. Parang hindi ko pa ito na-try. Kinder Bueno. Bawal pa ako ngayon sa chocolate guys eh, kasi may diabetic ako. So, mataas lang yung sugar ko guys. So, hindi muna ako pwedeng magtaas ng, hindi muna ako pwedeng kumain ng mga sweet. Yan. Kinder Bueno. Hinang, may ganito. Actually, yung mga Italian brand, karamihan talaga yung mga Nutella, Kinder Sorpresa, yung mga ganitong brand, yung mga croissant. Yan. Tapos, meron silang Nutella. Ay, naganggal na. May ganito sila, Nutella. Nutella din siya, pero meron siyang bread. Ayan. Ito yung Nutella nila. May bread. Na-excite ako. Na-excite nang mag-open. Ay! Ang dami naman chocolate ng isang bata dito. Nakakatawa naman. Ay! Yan. Guys. Kinder Nutella. May bread siya. Breadstick siya. And meron tayong 8 pieces na talagang balot na balot. Ang galing magbalot ng pinsan ko. Balot na balot talaga. Balot na balot siya magbalot. Ayan, Nutella. Sabi niya kasi, ito, 8 pieces na gano'ng kalalaking Nutella yung pinadala niya. Dami. Oops! Yan. Tatagalin na natin. Tama ba? 8 pieces. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tama. 8 pieces. Yan. Daming Nutella nito. Gusto nyo? Ay, bigat ah.
Tapos meron ding mga ganitong chocolate. Yan, Mars. Sarap nito guys. Nag-try ko na to. And, ito yung pinakamasarap daw na Italian brand. Ano? Botti? Hindi ko alam kung paano i-pronounce to guys. Pero ito, masarap Italian brand to. Masarap daw to guys. Botti ba? Yan. Hindi isang bata din dito. Favorite niya to. Parang alam ko na. Yan. Lay, tunaw. Kailangan natin siyang ilagay sa rep. Yung mga milka kasi tunaw na. Oh. Yung mga lindor. Meron ito dito eh. Meron ito sa Philippines. Ayan. And meron din ito. Ito milka meron din. Pero yun, may ibang flavor na wala. Parang kailangan mo na itong ilagay sa rep best. Kasi ano, tunaw na siya. Ay! Tunaw na nga talaga siya. Yan, milka. Pwedeng pakilagay na. Ah, tunaw na siya eh. Hi! Yan. Ito pa. Ay! Tunaw na talaga. Ayan, tunaw na. So, lalagay muna natin sa sarap, guys. Kira na. Yan. Wait lang. And meat tweaks tayo. Sayang. Pero pwede pa naman sa ref, guys. Wait lang, guys, ha. Sayang kasi natunaw. And meron din siyang pinadalang anong chocolate to. Pero meron ata nito dito sa atin. Yan, itong chocolate na to. Hindi ko lang sure. Atiroan, ito ba? Natunaw, guys. Ayan, ano flavor to? Ito, chocolate flavor. Chocolate. This one, hindi ko alam kung anong flavor to. Caramel yata to. Ay, nuts flavor siya. Ah, natunaw na siya, bes. God. Yan. Ah. Ang daming natunaw, pero okay lang. Mahirap naman tayo. Lalagyan natin sa rep. Itong bounty, masarap talaga to. Ito lagi yung pinapadala nila. Masarap daw to. Saka ano ba? Yan. Daming chocolate. Nakaka-diabetes yung chocolate. And ito na yung pinaka-inaabangan nating lahat. Nasaan na ba yung phone ko? Papakita ko sa inyo yung binili ko sa partner ko na dapat bibilang ko siya ng Christian Louboutin. Hindi ko alam kung paano i-pronounce yun. Tinanong ko siya kung gusto mo ba ng Christian Louboutin na shoes. Ang sabi niya sa akin is wag na lang kasi baka hindi niya magustuhan. Pero may gusto daw siya na LB na shoes. So, yung gusto niyang LB na shoes, pinahanap ko sa pinsan ko doon sa Italy. Tapos, 3 store yung hinanapan niya. Yung first store, wala silang stock. Yung second store, parang walang size. Wala nang size. Tapos yung pangatlong store, sakto may size ng partner ko. Pero ano na lang siya, last piece na lang. So, papakita ko sa inyo. Okay, what's my phone? Wala ang galaw ko, no? Ang sok na yung sinapon. Wait lang guys, hahanapin ko lang yung cellphone ko. Ano ko na kasi dito. Nalagyan. Dami galatin. Yan. Yung gusto niya kasi ni shoes is this one. Runaway sneaker. Ayan yung gusto niyang shoes. So, titingnan natin
8.5 kasi siya eh. Pero ang tingin ko ang nakuha ng pinsan ko is 9. Pero okay naman daw, kasya naman daw yun. Yun! Binalit ng pinsan ko sa H&M na box, na paper bag. Tapos meron din pala dito ng wallet na LV na bilhin niya sa akin. So, share ko din sa inyo ang itsura niya. Ito dapat iba-vlog ko na ng una, pero hindi ko na sinama yung Gucci ko at saka yung Hermes shoes ko. Kasi nga, sabi ko, sabay-sabay ko ng i-vlog para makita nyo. So, ito yung regalo ko sa partner ko. Oh, ang laki ng shoe. Ang laki ng box. Ito yung regalo ko sa kanya na LV na Runaway sneakers. Regalo ko to sa kanya. Birthday gift ko sa kanya no March 29. So, tingnan natin. Excited na ngayon yun. Ayan, dito rin yung wallet ko. Share ko rin sa inyo yung wallet ko, guys. Wow. Parang box pa lang. Wow. Ayan. Parang ako yung may-ari ng shoes eh. Parang ako yung magsusot ng shoes eh. Ayan. Regalo ko to sa kanya. Ito daw yung gusto-gusto niya. So, sakto naman na magpapadala ng package yung pinsan ko. Yan. Ay! Sobrang laki ng box. Sana kasya sa kanya. Yan. Ganda pa, guys. Ito yung gusto niyang shoes. Yan. Runaway sneakers ang tawag dito sa LV. So, limited edition lang ata to. I'm not sure lang kung limited edition lang talaga siya. Pero, ang kwento ng pinsan ko, bihira daw gumamit si LV. Ginamit daw to sa fashion show eh. I think. Hindi ko lang sure. Yan. Nalimutan ko yung kwento niya. Tapos, may logo siyang Louis Vuitton dito. Tapos, yan. May LV din siya. May pangalan na Louis Vuitton dito. Tapos, may logo na LV sa gilid. Yan. And, masyado ko excited. Hindi naman to akin. Yan yung birthday gift ko sa kanya. May gusto nga rin mag-order nito. Kaso nga, ang hirap maghanap ng size. So, yan. And, ang dami ng kalat dito sa dito. Next is, my wallet! Oh my God! I'm so excited! Arte, no? Yan. Ayan, buksan na natin ang ating wallet. Hindi naman siya totally wallet eh. Parang, ano lang siya, coin purse, tapos, pwede mo siya lagyan ng susi. Ayan, may ganito siya. Ayan guys. Ala, sobra. Ang ganda niya. Yung logo niya LV. Ayan, may logo siya LV. May, dalawang color na lang to eh. Wala na yung original color na LV. Ay, wala na yung original na logo na LV. So, ito na lang yung meron. Kasi yung natira doon is white. Ayoko naman ng white kasi dumihin yung white, guys. And, ano kaya? Lang, guys. Ano na muna natin? Saan natin gamitin? Mas natin gamitin. Charot. Lang, guys, ha? Ganda ng box mo. And, ano to? Hindi ko alam. Ito yung Nutella na ano, sabi ko, nagpabili kasi ako sa pinsan ko nito. Sabi ko, itatry ko ibenta sa store. Nutella na, wala nito sa Pilipinas eh. Nutella na ano to, na sachet. Para baka may gusto maghanap or what. Pero wala, ang alam ko wala talaga nito dito. Hindi lang ako sure guys ha. Yan, pinutas ko. Ito yun guys. Ito yung Nutella na sachet. Wow! Wow! Kala ko kung ano eh. Kala ko may pahabol. Charot. Nakaisa. Yan. Nagpabili ako ng ilan. Kasi sabi ko, try ko ibenta. Yan. Ganito siya. Ganito yung sachet niya. Pambenta ko. Bebenta ko sa store. Kasi may grocery kami. Bebenta ko to. Tapos, yan. Nagpabili ako ng ilang peraso. And 20 pieces ata to. 10 pieces. I'm not sure. Yan. And, this is mine. Mine. Kasi ba sa akin? Wait lang guys. Masyado akong na-excite. Binalit. Ito yung Dior ko na shoes. Binalit din niya sa paper bag. May order kasi ako nito guys.
may order akong dalawa. Parang sabi ko, halaga, parang gusto ko din siya. Parang matagal ko na itong gusto, pero hindi ko siya mabili-bili. Parang nanghihinayang kasi ako. This time kasi mas mura doon pag doon ka bumili. So, ayan. Yan na siya. Ayan. Alam mo, may pa-ribbon pa to eh. May ribbon to, tapos ano, yung pinsan ko na yung nagtanggal ng ribbon. Ayan, ayan yung package niya. Ito yung loob niya. Ayan. And, hindi pa ganito si Mayora, oh. Hindi pa ganito si Dior, oh. Tara yung Dior, ah. May pa ganun, ah. Ayan yung ribbon. Tapos may card pa. Ano ba to? Card ng Dior. And ito, yung lagay ng shoes. Siyempre, hindi dapat mawala. And, excited naman ako, guys. Excited. Guys, ito yun! Sana kasya. Sana lang kasya, ha. Sukatin natin. Kasi malaki yung pa ako ngayon. Kasi pregnant nga ako. So, sana kasya siya. Sobrang saya ko ngayong araw na ito. So, atin natin. Oh my God. Sakto lang. Sakto lang. Kasha, sakto lang. Ayan. Sakto lang siya. So, maganda naman. Ayan. Yung mga nag-order nito, malamang matutuwa yun. Masaya. Kasi, buti sumakto lang. Pero, ayan. Sakto ba? Oan? Sakto lang. Pero parang, sakto lang talaga siya. As in, sumakto lang talaga siya. Mas okay na yung sakto lang. Kasi pag sobrang luwag nun, matatanggal na sa paa mo. Panas na ata yung paa ko, guys. Kasi malapit na akong mga anak. Ayan. So, sobrang saya ko sa shoes ko. Ayan. Ayan. Oops! Ito siya, guys. Pakita ko lang sa inyo. 37.5 siya. Yung size. Ayan. Ito naman yung next na bubuksan ko. Yung Hermes Spadrille ko, guys. So, ayan. Ito. Pakita ko sa inyo, guys. Meron na rin siyang pouch na lagay ng shoes. And this one. This one, my Hermes Spadrille. Spadrille ba? Spadrille. Parang ganon. Ayan. Ay! Pero yung pinakagusto ko sa lahat talaga, guys, is yung Gucci Rai. Ano? Gucci Raiton ba yun? Yung tawag, ang pronunciation ba dun sa Gucci na to? Ayan. Pero ito is Hermes Spadrille yung tawag nila. Made in Spain. Ayan. Made in Spain siya. So, ayan, tago na natin. Dami kong shoes, no? Aloka. Ayan. Yung pag-giveaway ko, guys, wala pa talaga akong maisip na content ko. Ano ba yung pwede kong gawin? Anong content na para makapag-giveaway ako sa inyo? Nag-iisip pa ako, sana yung twist na ganun. Sana ngayong week or next week makagawa na ako ng video para mapag-giveaway ko na yung ibibigay ko sa inyo. And this one is Gucci Raiton, guys. Raiton ba yun? Tama ba yung pronounce? Ito yung pinaka-gusto ko, guys. Ayan. This one. Ayan. Ayan. Meron din siyang pouch na lagay ng shoes. Tapos, yan. Ito, 38 ang size nito. Pero yung pinadala ng pinsan ko na Christian Dior, 38.5 yun. Ito, 38. Ito naman, 37 sakto. Iba-iba kasi ng size, guys, eh. Ito, 38 ako dito. Galing siya ng MILAN, Italy, pero naunang dumating ko mga. Yan, pero sabi ko nga, sasabay-sabay vlog ko na. Para makita nyo lahat. Yan.
for today's, ito lang yung video ko, April 1, 2019. Try ko siyang i-edit today. So, thank you so much for watching my video. And maraming salamat. See you to my next vlog. I'm Mavic Reyes. Hi guys, this is me, Mavic Reyes. Welcome to my channel.